Makikita sa CCTV footage ang pulang kotse na ito na galing sa T-Plex Kauringan exit. Maya-maya, bigla itong pumasok sa intersection at nasalpok ng paparating na pampasaherong bus. Sa lakas ng pagkakabangga, nakaladkad pa ito ng ilang metro hanggang sa tumama pa sa nakaparadang truck. Kita rin sa video ang pag-iwas ng dalawang van at tricycle sa insidente. Kuha ang video na ito pasado 5:00 ng umaga noong Sabado sa National Highway ng Barangay Kauringan, Sison, Pangasinan. Dead on arrival sa paggamutan ng driver at pasahero ng pulang kotse. Ang mga biktima ay parehong babae, edad 32 anyos na residente ng Mandaluyong City at 31 anyos na tubong Infanta, Quezon. Ayon sa pulisya, patungo umano sanang Baguio City ang dalawa nang mangyari ang insidente. Wala namang nasugatan sa sakay ng pampasaherong bus at nakaparadang truck. Itong red na Vios, galing po siya ng T-Plex. Papunta po siya sa Manila North Road. Ngayon, sakto naman na itong bus, nung tumapit po itong si Vios, nag-ano po sila doon sa gitna. Tumama rin po sa yung trailer truck na nakaparada po sa gilid ng Manila North Road. Mayroon tayong yung siguro sir, human na siguro. Human error din minsan siguro. Tapos baka kulang din sa sa mga signage kung ano. Dagdag pa ng pulisya, desidido ang pamilya ng mga biktima na magsampa ng kaso laban sa driver ng bus. Asikaso lang po yung mga labi ng mga kamag-anak nila. Then babalik po sila dito sa Sison para mag-file po ng kaso sir. Samantala, pansamantalang nakalaya ang driver ng bus na posibleng maharap sa reklamong reckless imprudence resulting to homicide and damage to property. Pilitin po natin na maging maingat sa ating pagmamaneho, maging disiplinado po tayo sa kalsada para makaiwas po tayo sa disgrasya. Iwasan po natin ang mag-cellphone. Tapos pag alam na po natin intersection, huminto po tayo, tignan natin maigi kung clear po yung daan natin. And sa mga nagbumotor naman po, lagi po tayong magsuot ng helmet at mga safety gears. Lester Narag, Balitang, Solid North.